What's up mga sano? Ngayon ay magluto ako ng menudo, pork menudo. So, isa-isahin ko na lang itong mga ingredients. Siyempre, itong karne ng baboy, pork meat. Saka siyempre, bawang, sibuyas na pula, carrots, patatas, saka itong Hotdog. red pepper, saka yung hotdog. Bilog lang tong hotdog. Ano lang to yung hotdog na meron ako, available ako, yung balls. So, para maumpisahan ko na, hiwain ko muna yung karne. So, siguro, hindi ko na masyadong i-detalye yung paghiwa ng karne para hindi masyadong maba tong video. So, stay tuned mga sano. So ayan mga sano, tapos ko nang hiwain tong ng bite size tong karne natin. So next kong i-chachapis yung mga spices, yung bawang at saka carrots at saka yung patatas. Siya nga pala, shoutout nga pala kay Utoy TV ng Danao, Manoy, ayan. At saka kay Dodong Howard. Dodong Howard Orofio, shout out sa iyo. Mga sano, sa mga hindi pa nga nakakaalam ng paraan ko sa pagluluto ng menudo. Itong patatas at saka yung carrots, ipiprito ko muna hanggang sa magiging brown para hindi siya madaling mapanis. So, natutunan ko to ng isang restaurant na sa Cavite na sikat yan sa Dasma. Kalimutan ko lang ako ng pangalan. Padaan na kami ni Mrs. doon. Kasi taga Las Piñas. So, sabi ko, bakit yung piniprito? Sabi niya, para matagal daw mapanis. So, wala namang mawala kung maniniwala. Wala namang mawala kung gagawin ko. So, ayan, nagayat pa po yung ating carrots at saka yung potato. So gagawin ko, medyo mainit na, so ipiprituhin ko muna to hanggang sa mag brown lang ng konti. Hindi naman sa pritong prito siya, ano lang, konti lang. So ayan, hantayin natin yung mag brown, saka tayo mag-umpisa. Pwede na tayo mag-umpisang mag-saute ng ating bawang at saka sibuyas habang nagprito tayo sa patatas at saka yung carrot. So ito na lang medyo last kong hiwain itong red pepper. Ito sa Visayas, siling atsal. Ayan. So hugasan ko muna. Siguro dalawa lang gagamitin natin para hindi naman medyo overpowering yung pepper. Saka mga sano, ibabad ko muna tong hotdog kasi frozen kaya ibabad ko muna. So shoutout nga pala sa mga happy birthday, sa mga nagbe-birthday ngayon dyan. Shoutout ulit kay Local Ride ng Bohol. Yan, kababayan ko, vlogger din. So ngayon, umpisa na tayo magsote ng ating unahin natin bawang muna. Hindi ko na masyadong chinap. Malaki naman yung karne. So, ayan. Saka pala, naglalagay ako na nito. Pineapple tidbits para pampatamis na rin. Pwede rin namang hindi. Pwedeng may soda pa naman ako dyan. Yung banggitin na natin yung Sprite. Pwede rin yun. Pampatamis. Kaya nag-iisip ako kung ang anong gagamitin ko, pero depende na yan sa inyo. So check ko muna kung mayroon bang Sprite dito. Oh, no more Sprite, eh. So mga sano, wala pala akong stock ng Sprite, so ito na lang gagamitin. Pwedeng yung juice lang, hindi niyo isama tong tidbits mismo. So careful, babe. So ayan, may bata akong makulit dito kasi katatapos ang online class .
So, susunod ko na tong bawang. I mean, Is it the red? red Is it, onion. is Yes, the babe. red pepper is There, oh. spicy? No, it's not spicy. Come on, come on. No. There you go. So, ito, gigisahin na natin tong bawang at saka yung onion. So, ayan. Yung pagrito natin. So, malapit-lapit na. It's okay, babe. So, ito, pwede na. Ano na tong mga sano. Talagang, siya nga pala, maglalagay din ako ng kalamansi para may konting sipa. Hindi ako maglalagay ng suka. So, kalamansi lang muna. Ibababad ko rin to para malinis. So, ayan. Mga 4-5 piraso na lang. Tama lang, katamtama naman yung laki. So yun lang. Ulitin ko, ingredients ko, patatas, carrots, hotdog, tomato sauce. So, mayroon tayong lagyan natin ng konting pwedeng soy sauce, pwedeng oyster sauce. So, depende na lang. Pero mamaya, may finishing ako. Pagkatapos na, lalagyan ko siya ng gatas pagkahain para medyo creamy siya. So, ayan, nag-isa na tayo. So, ilalagay na natin tong karne mga sano. Ayan. Ayan. So, ayan, hayaan lang siyang i-isa mga sano bago natin lagyan ng sauce para babango yung karne pag i-isa natin muna. Kalalabas yung tubig niya. So, ayan. So, habang nag-gisa pa ako, pause ko muna to para hindi masyadong umaba yung natin mga sano. So, tatakpan ko lang siya mga sano para hindi masyadong mag-evaporate yung moist o yung tubig. So, takpan ko lang muna siya at hahanguin ko tong carrots at saka patatas na pinrito natin para ready na natin i-mix mamaya. So, ayan, pwede na. Hanguhin natin siya, patuyuin. So, ayan. So, madali na lang itong maluto mga sano. Kasi na-prito na natin. Ayan. Hanguhin lang natin. Tuloy lang natin yan pag simmer ng karne o pag-isa. Maganda kasi yan tinatakpan para hindi masyadong mag-evaporate. Saka i-mix na natin paminsan-minsan para magbago yung posisyon ng karne para even yung pagkaluto. So, ayan. Lutong bahay lang po to mga sano. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please huwag niyong kalimutan mag-subscribe. At abangan yung mga incoming videos ko. So ito, You're done. not it babe. So, stir lang natin para balance yung pagkagisa niya. Ayan, umpisa na siyang mabuti. So, ibig sabihin yan, unti-unti na siyang naluluto. So, lakasan na natin itong apoy. Hindi, huwag kayo matakot didikit, hindi didikit kasi magtutubig pa to. Sa gantong mga sano, pwede na tayong maglagay ng kung anong mga paunang dagdag pa natin, mga sangkap, gaya nitong ground black pepper. Lalagyan na lang din natin para mahalo na. Saka yung seasoning. Pwede tayong gumamit ng mga seasoning na kung anong convenient sa atin. Ito, siyempre convenient sa atin to. Hindi to nawawala sa mga kusina natin. So, pwede na tayong maglagay para lalo siyang manunuot. So, ayan. Sa totoo lang mga sano, hindi naman ako against sa bitchin. Pero ayaw nila, hindi na ako gumamit. Tsaka ito, pwede na magdagdag ng konti nito. Chili mansi. So, hindi naman to kaanghangan. So, may bata tayo. Pang dagdag, sarap na rin. So, imimix ko lang to mga sano. Balikan ko na lang kay Maya.
Grabe, bango. Ang bango. Pwede na to, ulam na to kung tutusin. Grabe, bango. So mamaya na tayo magtimpla ng asin. Kasi mayroon pa tayong dadagdag. Ito may kaalatan din to eh. Ito oyster sauce. Minsan mga sano, hindi na ako naglalagay ng asin dahil kung toyo ako, diba, maalat na yung toyo. So hindi na ako naglalagay. Pag tikim ko, tama na eh. So, ba't ba ako mag-aasin? Baka naman masubrahan sa alat. So, at this point, mga sano, maglalagay na ako ng tomato sauce at saka yung ito. Kasi, half cook na siya eh. So, pwede na. So, ayan, mix muna natin. Ayan. Ayan, may pula na. Siyempre, may tomato sauce na tayo mga sano. So, next is itong juice lang muna. Kasi pangit rin pag, halimbawa, abutin ng mamayang gabi, tapos bukas, iinitin na naman. Pangit kasi pag may pineapple. Mangangasim. So, ang gagamitin natin yung juice lang niya. Ayan. So hindi ko muna tinapon yung pack ng sachet ng tomato sauce natin kasi mamaya pag kulang yung tubig, ito yung gagamitin na lagyan tubig sa loob tapos ganun. So, maya na. So next kong gagawin mga sano is i-chop half itong hotdog ko. Kasi balls tong gamit ko, so half lang. So habang naghihiwa ako nga sa ito na yung sitwasyon ng ating menudo. Ayan. So, mag-chop muna ako sa So, ayan mga sano, nasa halfway point na tayo ng ating home cooking ng menu natin ngayon, ang niluluto natin ngayon ay menudo. So, ayan, hayaan lang po natin siyang kumulo at lumampot pa. So, mga ilang minutes pa mga sano. So, maglalagay na tayo ng kalamansi mga sano. Para may sipa. Isa. Yan. Natin isama yung buto kasi mapait. Yun. So, medyo mahaba-haba tong video ito mga sano. So again, don't forget to subscribe. At sa view nyo rin yung mga ibang video ko. May mga road trip tayo. Yan. So again, malapit na to mga sano. Tikman ko muna kung ano ng lasa. Konti na lang alat yung kailangan. So at this point mga sano, ilalagay ko na tong patatas at saka yung carrots. Yan kasi malambot na yung karne. So nasa mga ilang minuto na lang tatapos na itong ating menudo. Ito yung, yan na yung itsura niya mga sano. So tingnan niyo yung kulay. So since kulang ng alat, depende na lang sa iyo. Kayo na yung mamili kung ano idadagdag nyo. Asin o soy sauce. So ako, mas pipiliin ko yung asin. Kasi meron akong asin dito na Himalayan salt. So itong gagamitin ko. Maglagay na ako ng asin kasi kulang sa alat. So asin lang pipiliin ko instead of soy sauce. Kasi mangingitim. Magdarken yung sauce natin. So ayaw ko namang mangyari yun. Pero
conforme na yan sa inyo kung anong prefer nyo. Kuya. Kung mag Kuya. soy sauce kayo. Pero sa akin ngayon, asin. Minsan naman soy sauce. Happy birthday to you. So, tikman na natin. Happy birthday, Kuya. Yan, kulang pa. So, last. Yan mga sano. Himalayan salt. So yan mga sano. Luto na siya. Pwede na siya. So, sa atin yung finishing touches na lang. So, siyempre, itong hotdog natin. Ang hindi pa naisalang mas ano is itong hotdog na lang at yung red bell pepper. So, salang na natin yung hotdog. Ito na yun, malapit na. So maya-maya na lang konti itong ano, parang garnish lang naman siya. Pero nagpapalasa din naman. Halo na natin yung hotdog para maluto rin siya ng konti. So yan ang itsura ng ating menudo, mga sano. Wow! So, itong sinabi ko sa inyong pagtapos, ito na lang condense gagamitin ko. Since naubos na yung fresh milk gagamitin sa bata para sa cereal niya. So, ito, paalala lang mga sano, kung magbubukas kayo nito, siguraduhin yung hinugasan nitong dulo. Kasi alam na na-stock to sa supermarket. So, kailangan linisan to. Kasi baka may mga gumagapang din natin alam. Pati dito sa storage natin, sa bahay, hindi rin natin alam na may gumagapang. So, bago to buksan, kailangan mo ng hugasan. So ito mga sano, bilang panapos ng ating menudo. Pag naman nating damihan, tama lang. Kasi hindi naman tamis, hindi naman to dessert. Ulam to. Kaya yung tama lang. So ayan. Salamat sa pagsubaybay sa video kong ito. Sana mag-subscribe kayo. So, sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo para may lista ko. So, ayan. Ilalagay na natin tong huling ingredients natin, ang red bell pepper. Ayan na yung itsura ng ating, ayan na mga sano. So tapos na yan. So isang video na naman po tayo sa ating home cooking mga sano. So abangan niyo pa yung mga ibang video ko ng kung ano-ano, may road trip, food trip o lutong bahay. So, mimix na natin pala. Patay na natin yung ilaw mga sano. Tsaka tikman na rin natin to. Pinapawisan ako mga sano. Tama yung alat, manamis-namis. Tikman natin tong carrots kasi ito yung pinakamatigas na ingredients natin. Tamang-tama, hindi malambot, hindi matigas. Kaya sa ending ng video ko, kukunan ko to ng mga 5 seconds para makita niyo yung resulta sa niluto natin ngayon na menudo. Don't forget to subscribe, Junior AG Alex, ang YouTube channel ko. So mga sano, yan, ito na yung niluto kong menudo. So kita nyo naman, very colorful. Manamis-namis, tama lang yung timpla. Sure ako magugustuhan to ng mga bata, mga anak ninyo. So thank you for watching my video and don't forget to subscribe.